So, good day everyone. My name is John Ford Ibanez Coquilla and I am the first reporter of Lesson 17, Testing Vocabulary Knowledge. But before we dwell into our topic, let us first read the learning targets. So, at the end of this lesson, you are expected to describe the different types of vocabulary knowledge tests, determine the appropriate use of a vocabulary knowledge test, and construct a varied topics of vocabulary knowledge test. Okay, so assessing language learners' vocabulary is essential as an adequate vocabulary can make the language learners communicate better with others and can lead them to better success in their academic studies. So, importante jud kayo no na atuang i-assess ang vocabulary sa mga learner kay if natay sapat na vocabulary or if na sila sapat na vocabulary mas maka-communicate sila better with others and also mag-success po ng ilang mag-success po sila sa ilang academic studies, di ba? As we have observed no sa mga tao na naay na naay mga malawak na mga vocabulary, di ba? Lahi ra sila the way sila mo speak, um the way sila mag handle sa ilahang academic kuan, di ba lahi ra if naakay ka ng malawak na vocabulary, kabalo ka mong communicate, kabalo ka makig-speak, especially um, with foreign people, mga ngana. Especially here sa Philippines na isa sa tuang standard is kanang natay taas or natay malawak na vocabulary, especially in speaking English. So, it is important that learners are taught how to accumulate a strong vocabulary. So, experts agree that determining the number of words learners know and understanding how they derive meaning from context could help language teachers design an instructional strategy to assess learning and acquiring adequate vocabulary for communication and learning. So, gina-agree po sa mga experts no na if i-determine nato ang number of words nga nahibal-an sa learners o kung ilang understanding pod no on how to derive the meaning from a context kay di ba from words di ba mahimo na siyang phrase, mahimo siyang sentence, mahimo siyang paragraph. So kung unsa nila pag-comprehend to siya nga kuan nga context nga na unsa nila pag-understand if ato tong i-determine no kato siya nga mga knowledge, ilang vocabulary knowledge, ilang understanding nga na. So makabalo ta or ang mga teacher kita as a future teacher kung unsaon sa mga strategy na atong pangbuhaton para matabangan sila na mas mulawak pa jud ang ilahang vocabulary. Kay okay, i-test nato nga oy mura ni kadaghan na ang nahibal-an sa bata, unsa kadaghan na gamay pa ba or daghan. So makabalo na ta kung unsa ang atong panggamito na mga um, strategies. Okay, besides, the type of vocabulary test to use is dependent on the purpose of the information gathered. So, let's say, for example, if gusto ta nga i-measure ang amounts of words learners know or kung unsa kadaghan ang ilahang mga words na nahibal-an. So, kana or vocabulary breadth, kana, it entails the use of multiple choice test. Pero, if ang ato ang gusto po na i-measure is ilahang understanding about the word or vocabulary depth. So, same sa akong giingon kagay na, 'di ba? Ang word mahimo siyang phrase, mahimo siyang sentence, mahimo siyang paragraph. So, unsaon to nila in sa ilang comprehension ato nga kuan. So, kung if kana ang ato ang gusto na i-kuan i-measure, so dili jud applicable ato ang multiple choice test. So, nagdepende jud na siya kung unsa nga vocabulary type ang ato ang want na i-measure. So, assessment of vocabulary knowledge involves varied focus and intentions. So, experts no mention that vocabulary assessment determines the amount of word learners could understand from what is either read or heard. So, kaning vocabulary assessment no ma-determine nato kung unsa kadaghan na ang mga words na nahibalaan sa bata either sa ilahang na basa or sa ilahang na dungog. So, they do it even if they're not able to produce them or receptive vocabulary. Kaning receptive vocabulary mo ni siyang mga words na ilahang nahibalaan pero dili nila ginagamit or ascertain the number of words that they can understand in use or should we say productive vocabulary. So, kaning productive vocabulary mo ni siyang mga words na ilahang nahibalaan and ilaha pong ginagamit. So, in relation to this, vocabulary is also measured in terms of the breadth sa pagbasa ni. So, the quantity
of which the learners may have some level of knowledge, and depth, the quantity of words the learners know about the dimension of word learning. So duha siya kabuok, no? Sa vocabulary duha ka buok nga to ang i-measure kung unsa kadaghan ang words na ilahang na learn and kung unsay ilahang na understand or how they comprehend a word ingana. And others like Lindsay, Beck, and Coyne, Hoffman are concerned whether or not these are discrete or embedded and context dependent or context independent. So the following vocabulary tests address these varied concerns. So first we have the vocabulary recognition test. So unsa man ang vocabulary recognition test? So kani siya nga test, it measures the receptive vocabulary and the vocabulary breadth of the learners. So di ba ingon ko gay na nga ang receptive vocabulary mo ni siya katong mga words or mga kuan na wala kay nila ginagamit. Pero kabalo sila pero dili kay nila ginagamit. So first test sa vocabulary recognition test, we have the picture cues. Unsa man ang picture cues? Show a picture, for example, a dog, to the learners and ask them to identify what it is. So mag-show daw ta og picture sa mga student. It could be anything. For example, a dog. Tapos if they associate the picture correctly with the word, they would answer dog. So if kabalo sila unsa to siya nga picture, makabalo sila nga kadto siya nga word is dog. Okay? So one variation also is to present a group of 3 to 4 pictures and ask a learner to pick out the image of a dog. So pwede po daw nga mag-show ta og 4 pictures. It could be a picture of animals. Okay, narito ang dog, narito ang cat, unsa pa? So pa yung mga types of animal, chicken, pig, mga ana. Tapos i-ask na to, okay, asa man dira ang picture, asa man dira ang dog. Okay, so kaila man sila sa dog, so mo to ilang i-pick din ang dog. Kaya asa man ang cat. Okay, so kaila man sila sa cat, so ilang i-pick ang cat. So mo na siya isa sa test sa vocabulary recognition test. Okay, picture cues. So next one, we have the finding the odd one out. So mani siya. So the learners study a group of words, one of which is much different and does not belong to the group. They either underline or encircle the odd word. Okay, for example, kani direction, underline the odd word out. So mani siya ang mga words. Okay, pepper, eggplant, sweet potato, ampalaya, and okra. So unsaon man na siya pag-identify sa bata kung asa dira ang odd word. Okay, basahon niya. Okay, unsa man ning pepper, unsa man ning eggplant. Okay, eggplant, kung ano siya kanang gabalo ang bata nga ang eggplant is gulay. Okay, sweet potato, unsa ning sweet potato? Mo ni siya ang gulay gihapon ni siya. Ampalaya, gulay gihapon na siya. Okra, gulay gihapon. So unsa may nalahi sa ilaha? Ang pepper, 'di ba? So kabalo naman ang bata na may knowledge ang bata about ani nga mga other words na kani sila mga gulay ni sila. So makabalo jud sila nga ang odd one dira is ang pepper. Okay, so isa po na siya sa test, vocabulary recognition test na pwede nato ihatag, finding the odd one out. Okay, mo to siya. So dali na kayo na siya, guys. And next, we have the mother tongue equivalence. Unsa man ang mother tongue equivalence? So the learners are asked to give or write the English equivalent of words in their mother tongue. So directions. Kani, I give you a word in your mother tongue. Okay, write its English equivalent. Okay, so tawa. Unsa man ang English word sa tawa. So may English equivalent sa tawa. Okay, laugh. So sa Makati, ang example diri kay Tagalog, kay since Tagalog man na nasa kuan, pero wala siyang gigamit nga example. Okay, unsa ang English equivalent sa Makati? Okay, itchy. Sa malayo. Okay, far. So nga na siya mother tongue equivalence. So if kabalo ang bata, mahibala na to if kabalo ang bata ani, if kabalo siya kung unsa ang English equivalent ato na mga words. So mahibala na to kung unsa ang mga words ang nahibalan sa bata, pinaagi ani na test. Next, we have the knowledge of the opposites.
So the learners are challenged to connect lines that show words with the opposite meaning. So, example kani, ang direction niya, study the words in the first column and find the words in the second column that are their opposites in terms of meaning. So draw a line to connect the two words. So we have here 3 words sa first column and another 3 words sa second column. So ato adong ang buhaton na sa bata is mag-draw ilaha daw ng i-connect ang unsay opposite word sa first column dito sa second column. Okay, so first word we have strong. Okay, unsa man ang opposite word sa strong? Okay, pautan na tong bata. O kabalo sila, unsa man ang strong? Kanang strong. So, unsa ang opposite? O, mo na dayang bata. Weak, ma'am. Okay, very good. So, mo to siya. Ilahang i-connect ang strong sa word na weak. So, kung kabalo sila unsa na nga word, makabalo po sila unsay opposite ana. Mahibalan na to. Mahibalan na to kung kuan. Okay, next is slow. Unsa man ang opposite word sa slow? Okay, fast. Okay, connect na to. Next na pod sa cheap. Unsa man ang opposite opposite word sa cheap? Okay, expensive. So cheap kanang kuan, barato. So expensive ang iyahang opposite word. So ang ana. Okay. Next is prefix word combination. So what is prefix word combination, a type of test? So kani, diri na test, the learners are asked to combine the appropriate prefix to be connected to a word to produce a new word. Okay, so kabalo naman jud taon sa ng prefix word, no? So mo ni siya. Example, direction. Study the prefixes in column A, then find the words in column B that could be combined with them to produce new meaningful words. So, mo ni siyang nasa column A, over, miss, and im. Then sa column B, mo ni mga words, polite, do, and place. Okay, so, let's try daw. First, kuan, over. Asa man natin ni siya pwede ibutang? Over polite, overdo, or overplace? Okay, so overdo, very good. Next one, we have miss. Man ni pwede na to siya i-connect sa miss polite, misdo, or misplace. Okay, misplace, very good. Next na pod is ang im. Man ni na to siya pwede ibutang. Okay, sa klaro na kayo no, kay mo na nabilin. So, impolite. Very good. So, mo na siya. Kung kabalo ang mga bataan, mahibalan na to ba? Di, kani nga mga test siya, mahibalan na to if kabalo ang mga, daghan bag nahibalan ng mga words ang mga bata, mga nga vocabulary. Okay, next is yes or no question. Mo na siya ang last sa vocabulary recognition test. So, kani siya nga test, this requires the learners to demonstrate appropriate knowledge of the word. 2 questions answerable by yes or no are asked to the learners. So, both questions should be correctly answered. Okay, so, mag-ask ta og 2 questions no sa mga learners answerable by yes or no. And dapat kato nga mga questions is ma-answeran siya correctly. So, for example, do runners run on a track? Unsa man ni? Yes or no? Do runners run on a track? Yes. Kay di ba nabaya na track nga kanang ginaano ang mga runners no, dira sila mo dagan. And do trains run on the same track? Mayroon siya og kanang follow-up question sa first question. So, do runners run on a track? Yes, naidaganan na track ang mga runners, di ba? Kanang mga dalan, mga ana. How about sa train? Do trains run on the same track ba sa gidaganan sa mga runners? Yes or no? No. Kay, di ba ang mga train, na sila own track na dito lang dyan sila pwede mo dagan. Sila pwede mo dagan dira sa highway, di ba? Na sila own na track. So, since kabalo ang mga bata nga, ay, ang train naman na siya own na track. So, kabalo sila, ang answer ana is no. And, since kabalo po mga bata, ang mga runners is kanang makadagan sila bisan asa unlike sa train na nadyo sa ihang own na track. So, kabalo sila ang say answer ana, yes ba or no. So, muna siya, ang answer sa second one is no. So, kani siya nga mga test
kani siya nga type of test, diba? Duha biya nga to ang vocabulary nga i-measure no, katong kung unsa kadaghan na ang words na nahibalaan sa mga bata and about sa ilahang comprehension. Kay kani siyang vocabulary recognition test mo ni siya tong sa first one katong kung unsa kadaghan na ang mga words na na-learn sa bata i-measure nato. So ang ikaduha karon, which is ang i-discuss sa ako ang kauban na si Mr. Kloma, ang productive test. So dito na ning katong kanang ano na siya, more on sa sentences, mga phrases, mga ana na. So more to siya ang ako ang part, and para mas masabtan pa jud ninyo ug maayo ang kaninga vocabulary assessment test, ako nang ihatag ang next nga kuan. So more to siya ang sa ako. Thank you very much for listening. I hope nga naamoy nasabtan. Thank you.